good evening guys. And dito pa ako sa Lupi, San Fernando, dito sa beach resorts nila na bago. Ayan. Tingnan po natin yung kanilang venue. Ayan, kung makikita nyo, ito yung entrance ng papunta sa kanilang pool. Ayan, ito din yung mga kubo or cottage nila. Ayan, wow, ganda naman dito. Ang presko naman guys ng kanilang lugar. Tingnan natin yung pool nila, kung anong klase. Ayan, ganda naman guys. Ayan, samahan nyo ako dito. Tingnan natin ang kanilang facilities. Wow. Ayan, ito sila guys. Tingnan natin yung palibot. Ayan. Sabi ko nga sa mga kasama ko, ba't kasi kailangan night swimming pa? Hindi tuloy makita yung magandang view. Ayan, sana umaga na lang nag-swimming. Ay, sorry po. Ayan. Ayan guys, ang ganda naman ang kanilang facilities dito. Malinis at maaliwalas. Saan po niya hawak mo? Huwag kayo dyan pumunta. Tawal ba na dyan? Nakabako ka, niya ka pumunta. Ayan, ito na guys, yung pool nila. Ito na yung itsura ng swimming pool nila. Wow, kung nakikita nyo guys, ayan, maganda. Ang ganda ng kulay ng water. Sayang at gabi, hindi makita tuloy kung paano ka ganda ng palibot. Kim! Kim! Papaluin kita dyan. Kim! Mahulog ka dyan, halika na. Mahulog talaga? May doon ah. Wala ko. Ay, cellphone ko kuya. Wait lang yan. Kim, no. Kim! Kim! Guys, ikutin natin. Let's go. Kim!
DJ.